sa mga security na yon. Security is a trust and confidence position. Kasi ibibigay mo sa kanila yung kanang pagsalig ni mo sa imuhang kinabuhi. Ihatag na ni mo sa ilaha. Ngayon, nakalagay doon sa listahan, kasama ko since 2007 when I was vice mayor, kasama ko since 2010 when I was mayor, and madami doon, kasama ko from 2016 during the term for six years of President Rodrigo Duterte. Makikita niyo yon sa listahan kung isa-isahin natin. So it was a targeted list. It was a political move. It was political harassment. Ngayon, nag-iwan sila ng 38. 38 na hindi namin kilala. 38 na sila ang nagsabi kung sino ang maiwan. Sinalata namin sila. Sinabi namin, hindi na namin tatanggapin yung 38 ninyo. Ibabalik na namin yan sila lahat sa inyo. So there are no more PNP personnel in the office of the Vice President. Ang naiwan na lang ay yung mga nasa VP SPG under the Armed Forces of the Philippines. Wala pong ginagastos ang OVP sa sweldo nito nila lahat dahil hindi po sila hinahire. Uh, personnel na po sila ng ating AFP na dini detail papunta sa Office of the Vice President. So, To answer your question, Madam Chair, meron pong uh, security and all of them under AFP because we refused the personnel na sinabi. Ito na naman tayo kay General Mar Marbil. Na sinabi niya, ibabalik niya kapag mag-request kami. Sinulatan nila kami na mag-request kayo kasi ibabalik namin. Hindi ko gagawin yan. Thank you, uh, Madam Vice President. So, right now, your security detail is composed of AFP um, officers, I mean soldiers, I suppose. Uh, yes, Madam Chair, um, officers and uh, enlisted personnel. Mga ilan, ilan kaya sila. Uh, may we request Colonel Lechica to answer? Nakakagulat din yung statement ng PNP para, well, I guess he wants it on his record, but I I it I find it a little also irregular. Na, you're right. It's a trust issue, and if you're familiar with certain individuals, they have to explain why they. I mean, maybe in the budget hearing of the PNP, we can ask them why they chose uh, the individuals to remove from your detail. Uh, but but I'd like to know also how many is left from the AFP, and I think the AFP is also quite capable. Il, ilan po. Mr. Lachica, mm -hmm. uh, Madam Chair, good afternoon. Uh, I think I cannot disclose the number, but uh, I have here our activation order and our table of organization. Well, why can't you not disclose the number? Uh, for security reasons, ma'am. Um, well, okay. I will. Uh, I will. Madam Chair, yes, Sir. Uh, from our table of Organisa organization, ma'am, and equipment, uh, we are authorized to have uh, 364 uh, personnel coming from the uh, different uh, major service of the AFP, but uh, for uh, our actual number, as of now, uh, 337, ma'am. And this is under the AFP, and uh, this doesn't come from the budget of the OVP? Or... Yes, Madam Chair. Okay. Thank you very much. That's all. Um, any more questions, um, Senator Bato De la Rosa Is recognized. Mama, I just would like to inform this committee that uh, during our last hearing with my committee on public order and dangerous drugs, that issue was uh, raised, and uh, I told the uh, CPNP General Marbil that, na, hindi na nil-request ng office of the vice president na ibalik yung tinanggal niya na mga pulis. Ang, kung pwede lang, ibalik sa kanilang pinanggalingan na unit. Hindi yung, ito, mataka, kawawa ito, matagadaabaw ito na been serving there, there, for how many years, tapos dinislocate nila, nilagay nila Region 4, NCRPO, malayo sa pamilya. So, ang request na lang namin, ako, bilang uh, Dabawinyo, na-request ko lang sa kanya, maawa ka naman dyan sa mga polis na yan, Ibalik mo doon sa kanila pinanggalingan. Kung taga Davao City yan, taga Davao Oriental, taga Kumbal, taga Kutabato, ibalik mo na yan doon. And he promised me na ibalik daw niya. Uh, I don't know until now because sa uh, hindi ko pa alam kung anong nangyari sa usapan namin. Uh, yun lang, para lang mabalik yung mga pulis yan kahit na hindi na ibalik uh, security kay Vice President. Just for the record, ma'am. Thank you, thank you. Madam Chair. Um, Madam Vice President, go ahead, please. Yes, thank you. Um, I agree with uh, Senator Bato de Lorosa. na natin paherapan yung mga police personnel, dahil kaibiga nila ako? Ibalik lang natin sila sa mga familia nila? Thank you. Actually, um, Senator Tolentino is the vice chair for the committee of the DILG for this budget season, vice chair finance. So I would like you to ask uh, the PNP chief. Uh, what led to that decision uh, because also part of that is uh, you know if it's a political decision i think that would not be fair also but but uh but knowing that you're in the capable hands of the afp is also reassuring but this has to be raised uh, definitely madam chair this will be asked as a as a policy question uh... To be directed to the chief PNP. Ma madam chair senator yeah. just because we're on security ma'am ma vice president could you indulge me in just la one last question lang ang DOTR or na iyaba nag sulat explain at nag apologize na sa inyo dun sa cctv hindi pa um, senator uh, senator uh, alan peter Cayetano, thank you um hindi sir ang nangyari kasi dito, itong tao na ito, apparently is assigned doon sa NAIA. Ang tao na ito is a media person uh, na assigned permanently, I think, sa NAIA because this is the second time na nilabas niya yung istorya sa mga anak ko. Yung una, when I left for uh, Singapore, year 2021. Wala naman akong problema doon. Ang aking problema lang is itong tao na ito, nilalabas niya pati yung information na kasama ko yung mga anak ko. Um, alam namin kung sino siya. We have footage na nag na kumukuha siya ng cellphone na uh, footage. Ang sinasabi ko lang doon sa aking statement ay dapat siguro i-beef up ng na naiya ang security nila dahil may tao doon sa boarding lounge na hindi pasahero at hindi employee ng gobyerno at hindi employee ng naiya. 'Yun yung uh, sinasabi ko. If you want to have a world class airport, dapat world class din yung uh, security natin. Hindi siya pasahero. And in certain areas, bawal talaga, di ba? Sa immigration, dun sa may um, uh, there's certain areas na bawal kumuha. The, the reason I ask it, Madam Vice President, is yun nga, yung minsan kasi nasa sensationalize, uh, nagkakampihan, but nakakalimutan yung point eh. So I I don't know when it started, kung 2010, 2013, but I remember Senator Risa, nung nung nagrarally tayo nung anti-GMA, 'di ba? Sa rally ka lang makakita ng pulis na may camera, na may phone or camera, nakukunan tayo. But ngayon actually, pag landing mo sa airport, if you take a car or a chopper, parang SOP na ng pulis na kunan ng picture. Minsan tinesting ko sila, sa ko selfie na lang sama kayo. Hindi. So I, I don't know, given the situation na nangyari sa inyo, na pati pamilya, as you said, no? Like ako, sanay naman ako kunan ng picture whether they love me or hate me. Uh, that's why they want to get a picture. Minsan, pinapalitan. Yung lumabas dun sa 10,000 dun sa Rockwell, actually, pinalitan nila yung audio. Eh. lumabas pa sa TV. Baliktad. Sumisigaw na idol ko si Alan. Pinalitan nila na minumura ako. uh then yun yung lumabas but uh, the point is just like the vice president what if you're with your kids what if you're with your pamangkins what if may nakipicture lang sa what if may kasabay ka lang sa plano, sa fast craft or sa ano so hindi ba i don't know senator bato ikaw lang ang highest ranking pnp dito eh? bakit ba may ganun <laughs> i mean hindi ba sufficient naman i'm not I didn't intend to ask you. I baka sa di, I asked this But para I matanong... But I intend to answer. One. Yeah. But I kasi, intend to answer. No, kasi my point of view naman is, if it's for the record, unang-una pag sumakay ka ng helicopter or ng aeroplano, dapat talaga may manifest yon. Pag landing mo, nandun yung polis, eyewitness ka naman, dapat isulat yon. So if factually, pumunta yung vice president sa aeroplano, sumakay sa papuntang Davao, factually naman pwede mo isulat eh. Hindi mo naman kailangan ng project nga. Ang daming ghost, ayaw ko na ng...